Diretso ha. Diretso ka. Diretso ka. Yeah, boy. Okay. Tayo. Tayo ha. Diyan lang kayo. Huwag kayo aalis. Huwag kayo aalis. Pag dito yung TikTok sa kayo alis ha. Wala kang alis ha. Sayo ha. Huwag ka na lumiyon sa kanya. Sayo kayo ha. Sayo ha. Wala kang alis. Wala kang alis. Ha? Wala kang alis ha. Wala kang alis ha. But the kid will do it sometimes.
3. Shumay. Siupaw. Suman. Supay. Siyempre.